Pinagpas yung ubungan natin, pardan. Bag! Bag! Apay, hawa mo na. Radyo lang mag-ayam timukong. Balimit siguro ating nga paglok ti sardinas yun. Bag! Talta ka malagayam, tatay kami sapsapulain. Paya, arutoy ka manin. Apay, ano mata sabong karaba sa bahak? Nagadumay. Imulak, Andres. Siyempre, ilaw ko sardinas tas idaig. Po, nagimas ang bahak. Magpatigo ka mga raw na malutom. Yan. Sardinas lang orti si daig kun padiguang ka pa eh. Nagimot ka mo itong bahak. Sardinas lang, di pa kahit mangtay. Winlatan. Sige, kang kadamdama. Kusta, madi ka gimimot bahak. Lutom nga raw doon Sige, urayan na abit dito ita mga alalati pagsagpaw ko nga sardinas nita. Sige raw, ito ka ma. Po, nagpintas mo ito yung sabong ti karabasan. Nagpintas mo ito yung sabong karabasan. Oh, hindi masilok ti sardinas sa ito yan. Magpayag mo ni Bakay. Yawid ka man lang. Oh no! Sabong karabasa pa lang, solp taon. Ano pa na nga taon? Urayan nak ko nakabit. Ni, may sabong karabasa tuwin. Nalanan sa amon ng dressing. Nagwisit talukon. Sabong karabasa lang, alain na pa eh. Kanya nga iti sa daiktatan. Ang kumansurutin taluko. Oh no! Ching-ching! Ching-ching! Anak, ano nga regalo ni tatang mo kinyak tatanga Valentine's? Huh, nagputo tayo. Nagmaytat kapit at ang panawunay. Ay, nagpintasan. Uy, bakit ko? Bakit? Ang panam lakay? Tatay ka pa yung rayon. Napanabit ka ni bakit? Kung naklaki din, napan kay palingki. Apay, anak ko makuha ti balingki bakit? Awan lakay. Awan, di na mo ti Valentine sa ti lakay ko. Nyan. Apay niya ti arasas mo tita bakit? Awan lakay, naangkan ko na. Madipay nga rod bakit? Sige, yung ka mga ni Jayon. Sige bakit? Lakay, niya tadara talikod mo. Oh no! Makaman dito eh. Ampay bakit? Apay niya tadara talikod mo. Ah, ate bakit? Ginatang ko tataya to, iglala ko tinatang. Kita siya. Among bakit? Nagbanglo ako sabong di karabasa ha? Oh, kung nayon na po. Nagbanglo. Talaga lakay? Ano nga roday ta? Siyempre ko, itid ko di special nga babae ka. Sino nga babaeng lakay? Ay kabi mo? Awang bakit? Kasi no pa nga pang tadakataw. Awang mo sa bali kung di sika. Aya, nagsumo ni lakay ko. Kasi siyempre bakit? Andres is the best among the rest. Agyamanak, tas ka naging lakay ko. Pagyaman mula kanyang bakit, tas ikaw tinaging bakit ko. Andres! Andres! Agparang ka! Perde kami namin nga natimot to! Ni baksa di lakay. Apay nagpiksang iwa na. Masya ka mga bakit, tita ka pa lang. Andres! Apay nila kayo mo, napanan na. Dala ka no pa panan na beet. Apay agbigbig kang taulom. Apay nagalamata sabong karabasa. Naspakan. Nyamit to, napampay to yung bakak. Hintad nila kayo ko atoy. Regalo na kinyagtatang nga Valentine's. Wow! Regalo na kanyam. Kanya ka ata nga sabong ti karabasa. Nya nga kanyam. Ginatang nila kayo ko atoy. Kanya nga ginatang. Inbatik lang ata di 4 wheels ko. Bigla mga napukaw eh. Da pruweba, makinyam daytay.
Adda, ato ni, sardinas. Ilaw ko kumata. Nana naman lakay mo. Sige, agur ka lang binait. Tabiru ka. Hoy ba? Pinapang ka pala dito ay. Nagpintas ni moment minibakit kong ga. Okay si Sabam Andres. Nagado nga sabong titid mo kinibakit mo. Adi pa si Daik nga sabong ti Karabasa. Kung madigalat ako mananapan dito inapak. Anya nga gapo nga madama pa nitoy. Anangay tilaw ko ti sardinas ko. Siyak di bala. Alang ka tulad naman. Di ka pa lang amin gumatang ti regalong kinibakit mo. Ikaw ang arot paggatang ko na eh. Di bumulot ka kumalat na kanya kon. Kaysa si Daik pa ti pagbabangidam. Pumulot ang kanya mo kung dapat utang ko kanya mga 14 mail. Tato ka lang magayam, tatay ka pa'y sarasarakon. Kasi ba kahit dala kinita bait. Agpay suya, di bagbaga ni bakla kay. Saan ba kahit? Matik pa iso ti bagbaga na to. Si Kabak, ulbod ka nga talaga. Manmanulang nga rin nga mang regalo kinyak nila kay kun. Ang kinumpay. Oh no! Sige ba kahit? Yung kay display yung kwarto tatan. Tasyak ba na kinibakal? Sige lakay, agyaman nagtuintod mo kinyak ah. Oo na di ba kahit? Pasensya ka na. Taatala tinaitid ko. I love you. Sige, kita kayo. Okay Sabam Andres. Sakpay teramidim nga ulbod. Yung laki ni bakal. Ginagtumo lang matiis. Kita na nga ilaw ko to yung sardinas ko. Aguro ka labit tata. Yalang ka. Matanagang ka eh. Oh, ratoy na eh. Imulam. Urayam nga bulong ta datilawak mo ta sardinas mo. Okay ti Sabam. Tala mapampanunot mo. Na-expired to ato yung sardinas eh. Bago agbulong. Oh, alam kita eh. Puro ka reklamo. Pinirdim pa yung moment mo ni bakit ko. Kita ka malanan. Moment. Nagadong amom.